Hello mga ka-learners, sa video na ito pag-aaralan natin ang solving quadratic inequality. So sa pag-solve ng quadratic inequality, meron tayong dapat sundin or tandaan. Una, turn the inequality into an equation. So ibig sabihin, palitan natin ng equal sign ang inequality symbol na given sa ating quadratic inequality. Pero itong number 1, pwede namang hindi natin sundin. Number 2, find the solutions. So hanapin natin ang values ng x or ng kung anumang variable na meron tayo sa ating quadratic inequality. Gagamitin natin sa pag-solve ang factoring kapag factorable, completing the square, or quadratic formula kapag hindi factorable. And number 3, make a number line and choose the correct interval as solution to the inequality. So after natin kunin ang values ng x or ng kung anumang variable, gagawa tayo ng number line at i-plot natin ang values na yon. At kapag na-plot na natin ang values na yon sa number line, magkakaroon tayo ng tatlong intervals. Ngayon, sa pag-solve ng quadratic inequalities, meron din tayong dapat i-consider para mas mabilis nating malaman kung aling interval ang pipiliin natin na magiging swak as a solution to our quadratic inequalities. So, hindi na natin kailangang i-check, kundi piliin na natin agad ang tamang interval. At yun na yun. Yun na ang magiging solution natin sa ating quadratic inequality. Okay, meron tayo. Consider that the value of a is positive. The graph is, number 1, kapag ang inequality symbol is greater than, we have the open or unshaded. So now, assuming this is our number line. Okay? So, kung nakita ninyo, meron tayong dalawang circles, unshaded circle. So, ito yung sinasabi na open or unshaded. So, tinatawag din itong hollow circle. And then, itong dalawang bar line, so, ito na yung boundaries natin sa ating tatlong intervals. So, ito yon ang values ng x na ating na-solve. Now, so, alin ba dyan ang tatlong intervals na sinasabi ko? We will start from the left side, no? So, galing dito, papunta dito, ito ang magiging first interval natin. Galing naman dito, papunta dito, ito ang ating pangalawang interval. Galing dito, papunta dito, ito ang pangatlong interval natin. So, ngayon, bakit may naka-highlight? Okay, so, ito. And then, extended na yan siya to infinity, no? Dahil may arrowhead tayo. Ito ang magiging itsura ng ating graph or ng number line kapag ang given na inequality symbol is greater than. At bakit ganito? Dahil ang interval na to at ito, ayon sila ang magiging solusyon sa ating quadratic inequality. Alright? Number 2. Kapag ang inequality symbol naman ay greater than or equal to, take note, meron na tayong or equal to. Okay? So, our graph is close or shaded. So, yung circle natin dito ay shaded na siya. Okay? And then, ganun pa rin, ang naka-highlight dito is yung first and third intervals. Ito pa rin ang magiging solutions sa ating quadratic inequalities. In simple word, kapag ang given inequality symbol ay greater than or equal to, ganito ang hitsura ng ating mga number line or graph. Ang kaibahan lang ay dito open, unshaded, dito naman close or shaded. So ano ba yung ibig sabihin ng close and open? Kapag close, ibig sabihin ang boundary na ito or yung point or yung endpoints natin ay part ng ating solution set. Kapag open naman, ibig sabihin yung endpoints or yung boundaries natin ay hindi kasali sa ating solution set. Number 3. Kapag ang symbol ay less than, we have open or unshaded. So, ano ang magiging itsura ng graph or number line? So, ganito. So, assuming again na ito ang magiging boundaries natin, yung endpoints or yung mga values ng x na ating na-solve. So, unshaded yung circle. And then, dahil yung symbol natin ay less than, ang ma-highlight dyan ay itong
second interval. Next, number 4, we have the less than or equal to. Almost the same with number 3, kaso ang kaibahan ay shaded naman ito. Dahil ang boundaries natin dito ay parte ng solution set. Okay, tandaan, kapag may or equal to included, shaded yung circle natin. Kapag walang equal to, open lang yung circle natin, excluded ang ating points of boundaries. Okay, let's proceed. So, example number 1. So, let's proceed to our example number 1. So, we have x squared minus 9x plus 18 is greater than 0. Now, pwede na natin na hindi siya gawing quadratic equation. So, ngayon, isolve natin using factoring. So, ano ba ang factors ng 18 na ang sum ay negative 9? So, obviously, meron tayong negative 6 and negative 3. So, therefore, ang factored form natin ay, we have quantity of x minus 3 times the quantity of x minus 6 is greater than 0. Sunod, kunin natin ang zeros of this quadratic inequality. So, we have x equals 3 or x equals 6. So, ngayon, nakuha na natin ang values ng x or yung zeros. I-plot na natin siya or sila sa number line. Okay? So, for example, ito yung number line natin. So, for example, nandito yung 3 natin. So, this is 3, 4, 5, 6, 7, 8, and so on. And then, sa kaliwang side ng 3, meron tayong 2, 1, 0, negative 1. So ngayon, again, ang boundaries natin ay 3 and 6. So dahil ang symbol natin ay greater than, open ba siya or close? Okay, good. Open. So, gagawa tayo dito ng circle or unshaded circle. Okay, habaan ko lang siya. Unshaded. Yan. So, ito na ngayon ang ating boundaries. So, ngayon, alin dito ang magiging solution set sa ating quadratic inequalities? Okay? So, ang magiging solution set natin ay yung part na to or yung interval na to at saka ito. Pero paano ba natin isulat yung interval? Okay. So, isulat natin ang interval ganito. So, x is less than 3. Bakit x is less than 3? Dahil ang boundary natin dito ay 3. Papuntang kaliwa, siya ang pinakamataas. Or siya ang may pinakamataas na value. So, therefore, ganito ang ating interval. Okay, next. From 3 to 6, ang magiging interval natin dyan ay x is greater than 3 but less than 6. Yan. And then, ang pangatlong interval naman ay galing sa 6 papunta sa kanan niya or to positive infinity. Ang 6 naman ngayon ang may pinakamababang value. So therefore, sa pangatlong interval, meron tayong x is greater than 6. Okay? So sa tatlong intervals na to, ang magiging solutions natin ay ito. So i-highlight natin. Yan. So, ito ang magiging solution natin. So, paano natin sila i-express? So, isulat natin ang solution natin as x is less than 3 union x is greater than 6. Yan. So, yan ang ating solution sa ating example number 1.